Ayun sila bas ahan. Bodik-dik. Bodik-dik. Mana yung trabaho niya karadlaw? Ano kamu? Tubig. Bitahan. Dia betul hidup lim tu. Dapat ni. Sorry po. Ano magbantay na lang tayo. Kusog mangilog na laki. Di kapuyo. Ligid pa na, hindi na nila maaswat. Butang na ng ligid, ang tunga. Kato, sigsag dagan-dagan nila, hindi mayabong lawag ito man, hawid mo to.